Greetings, dear learners. Welcome to the enlightening experience that lies ahead. Today, we embark on a journey of discovery, delving into the fascinating world of the understanding the scientific method, a systematic approach to knowledge acquisition in physical science. Prepare yourselves for an enriching video that will not only educate, but also captivate your curiosity. Our goal is to make learning an enjoyable and memorable adventure. Before we begin, I'd like to emphasize the importance of your safety. So, as we dive into the wonders of science, remember to be cautious and mindful of your surroundings. May you always be blessed by the knowledge you seek, and the wisdom you gain. Thank you for joining Teacher Lumabin on this exciting expedition through the realm of physical science. Let's begin. Commit your way to the Lord, trust also in him, and he shall bring it to pass. Psalm 37 verse 5. The scientific method is a systematic approach to conducting scientific research, testing hypotheses, and acquiring knowledge in the field of physical science. It involves a series of steps that scientists use to investigate natural phenomena, answer questions, and solve problems. While there might be variations in the specific steps or their order, the scientific method generally follows these fundamental stages. Ang siyentipikong pamamaraan ay isang sistematikong diskarte sa pagsasagawa ng siyentipikong pananaliksik, pagsubok ng mga hypotheses, at pagkuha ng kaalaman sa larangan ng pisikal na agham. Ito ay nagsasangkot ng isang serye ng mga hakbang na ginagamit ng mga siyentipiko upang siyasatin ang mga natural na phenomena, sagutin ang mga tanong, at lutusin ang mga problema. Bagamat maaaring may mga pagkakaiba-iba sa mga partikular na hakbang o pagkakasunod-sunod ng mga ito, ang pamamaraang siyentipiko sa pangkalahatan ay sumusunod sa mga pangunahing yugtong ito. Observation. This is where a scientist notices something interesting in the natural world or a particular phenomenon that triggers curiosity or questions. Observations can be made through measurements, data collection, or simply witnessing a natural event. Obserbasyon. Dito napapansin ng isang siyentipiko ang isang bagay na kawili-wili sa natural na mundo o isang partikular na kababalaghan na nagpapalitaw ng pag-usisa o mga tanong. Ang mga obserbasyon ay maaaring gawin sa pamamagitan ng mga sukat, pagkolekta ng data, o simpleng pagsaksi sa isang natural na kaganapan. Question. After making observations, a scientist forms a specific and testable question about the observed phenomenon. The question should be clear and focused, leading to a potential explanation. Tanong. Pagkatapos gumawa ng mga obserbasyon, ang isang siyentipiko ay bumubuo ng isang tiyak at masusubok na tanong tungkol sa naobserbahang phenomenon. Ang tanong ay dapat na malinaw at nakatuon, na humahantong sa isang potensyal na paliwanag. Hypothesis. A hypothesis is an educated guess or a proposed explanation for the observed phenomenon. It's a statement that can be tested through experimentation and observations. It should be based on existing knowledge and should be clear and specific. Hypothesis. Ang hypothesis ay isang edukadong hula o isang iminungkahing paliwanag para sa naobserbahang phenomenon. Ito ay isang pahayag na maaaring masuri sa pamamagitan ng eksperimento at mga obserbasyon. Ito ay dapat na nakabatay sa umiiral na kaalaman at dapat na malinaw at tiyak. Prediction. Based on the hypothesis, scientists make predictions about what should happen under certain conditions if the hypothesis is correct. These predictions are testable and help in designing experiments. Pagtataya. Batay sa hypothesis, ang mga siyentipiko ay gumagawa ng mga hula tungkol sa kung ano ang dapat mangyari sa ilalim ng ilang mga kondisyon kung ang hypothesis ay tama. Ang mga hulang ito ay nasusubok at nakakatulong sa pagdidisenyo ng mga eksperimento. Experimentation. This is where scientists design experiments to test the predictions derived from the hypothesis. Experiments should be carefully planned and controlled, with only one variable changed or manipulated at a time, to accurately assess its effect. Data is collected during experiments through measurements and observations. Eksperimento. Dito nagdidisenyo ang mga siyentipiko ng mga eksperimento upang subukan ang mga hula na nagmula sa hypothesis. Ang mga eksperimento ay dapat na maingat na planuhin at kontrolin, na may isang variable lamang na binago o manipulahin sa isang pagkakataon, upang tumpak na masuri ang epekto nito.
Kinokolekta ang data sa panahon ng mga eksperimento sa pamamagitan ng mga sukat at obserbasyon. Analysis. Once the data is gathered, scientists analyze and interpret the results to determine if they support or refute the hypothesis. Statistical analysis and other tools are often used to ensure the conclusions drawn from the data are valid. Pagsusuri. Kapag nakolekta na ang data, sinusuri at binibigyang kahulugan ng mga siyentipiko ang mga resulta upang matukoy kung sinusuportahan o pinabulaanan nila ang hypothesis. Ang pagtatasa ng istatistika at iba pang mga tool ay madalas na ginagamit upang matiyak na ang mga conclusion na nakuha mula sa data ay wasto. Conclusion. Scientists draw conclusions based on the results of the experiments. If the data supports the hypothesis, it's considered a successful outcome. If not, the hypothesis might need revision or rejection. Regardless of the outcome, this step contributes to the accumulation of knowledge. Conclusion. Ang mga siyentipiko ay gumawa ng mga conclusion batay sa mga resulta ng mga eksperimento. Kung sinusuportahan ng data ang hypothesis, ituturing itong matagumpay na kinalabasan. Kung hindi, ang hypothesis ay maaaring mangailangan ng rebisyon o pagtanggi. Ano man ang kinalabasan, ang hakbang na ito ay nag-aambag sa akumulasyon ng kaalaman. Communicating results. Scientific findings are shared with the wider scientific community through publications in scientific journals, presentations at conferences, or other forms of dissemination. This communication is crucial for other scientists to understand, replicate, or build upon the research. Mga resulta sa pakikipag-usap. Ang mga natuklasang siyentipiko ay ibinabahagi sa mas malawak na komunidad ng siyensya sa pamamagitan ng mga publikasyon sa mga journal na pang-agham, mga presentasyon sa mga kumperensya, o iba pang paraan ng pagpapakalat. Ang komunikasyon na ito ay mahalaga para sa iba pang mga siyentipiko na maunawaan, gayahin, o bumuo sa pananaliksik. It's important to note that the scientific method is not always a linear process. Scientists often iterate through these steps, modifying their hypotheses and experiments based on new observations or insights gained from previous experiments. It's also important to consider the limitations and uncertainties within the scientific process and to be open to refining or revising conclusions based on new evidence. Mahalagang tandaan na ang siyentipikong pamamaraan ay hindi palaging isang linear na proseso. Madalas na umuulit ang mga siyentipiko sa mga hakbang na ito, binabago ang kanilang mga hypothesis at eksperimento batay sa mga bagong obserbasyon o insight na nakuha mula sa mga nakaraang eksperimento. Mahalaga rin na isaalang-alang ang mga limitasyon at kawalan ng katiyakan sa loob ng prosesong siyentipiko at maging bukas sa pagpino o pagbabago ng mga conclusion batay sa bagong ebidensya. I can do all things through Christ who strengthens me. Philippians 4 verse 13. I hope you enjoyed and learned something new from our topic about physical sciences, lecture notes. If you learned something from this video, please give this video a thumbs up. Don't forget to share this video with your friends. If you have comments, questions, or suggestions, you can leave a message in the comment section below. Thank you very much for watching my videos. Hoping that we meet again in my next video, and God bless you always. It is the Teacher Lumaban YouTube channel.